Watermelon. Pangit ng ilaw. Ayan. Ano nangyari, Mary? Huh? Marami nangyari. So after almost 3 months, naglakas loob na kami uli mag-book ng flight sa PAL. Kasi ano nangyari before? Yung first ever booking natin yun na international sa PAL. Napal? Oo yata. Oh, so yung lead up pa lang, parang weeks before. Nakailang change na ng schedule sa bookings? Oo, parang una, nausog yung time. Tapos biglang a week later, nalipat naman tayo bigla ng upuan. Tapos tumawag kami sa support. Sobrang hassle. Parang 45 minutes tayo naghintay. Meron pa nga yung nag-countdown yun na parang, ikaw na raw yung second in line. Tapos nung finally tayo na biglang binaba. Oo. Nice support. Tapos sa chat, ganun din. Sabi mo, kayo nag-usap Ano yun? 10 minutes per question. Maghintay ako ng 10 minutes after each question bago siya mag-reply. Oo, so sobrang, ganun din yun. Parang isang oras, tas tsaka lang, ang simple lang nung yung detail na hiningi namin. So anyway, yun nga, parang sabi namin, wag na tayo ever magpal ulit. Sabi natin, never again. So, ano nangyari ngayon? Ayan, so again. Subukan natin. Kasi pinost namin actually nasa community post tsaka sa IG, no? Yung story niyan. Tapos nag-comment naman yung pal. So na-appreciate naman namin yun. So ngayon, nag-decide kami bigyan sila ng chance. Pero ano nangyari, Maddie? So ngayon, few days na lang lilipad na kami. Pero mga around a week after natin mag-book, ano nangyari? Ayun. So, as usual, yung laging hinintay ko kung may bagong email from PAL. So, nagbago yung return flight namin. By ano lang naman, nuusag lang by 20 minutes later. So, yun pa lang so far. Pero meron pa nga tayong ilang days before the flight. So, titignan pa natin kung ano pang aberya ang mangyayari. Yeah. Good morning. Morning. Anong nangyari, Maddie? Ayan, ngayon papunta na tayo sa NAIA and so far... Yeah, okay naman. Walang nag-iba, walang nabago sa flight. Pero So meron tayong next hurdle yung check-in. Kasi last time, ang tagal, no? Ang tagal natin nakapila. Kahit nag-web check-in ka, wala siyang separate lane for that. Tignan natin ngayon kung better ba o gano'n na naman. Medyo maaga tayo dumating so hopefully okay yung... Kahit magtagal, hopefully ano tayong gulo kausap. And kahit magtagal tayo sa check-in tsaka immigration, hopefully may time tayo maka-chill. Oo. Dito yata, tanong natin. Sa left. Ayan. Thank you. Anong nangyari, Maddie? Yan, so success. Pleasant surprise. Okay. Parang halos tayo yung first in line sa check-in, no? Actually, hindi siya check-in, bag drop. Kasi nag-online check-in na tayo. Pero kasi last time, kahit nag-online check-in, wala, no? Walang ganon. Isang pila lang yung bag drop, tsaka check-in. Tsaka parang halo-halo pala yun. Naalala mo, hindi lahat same flight. Parang ganon. So kaya sobrang chaotic. Pero ngayon, dire-diretso, pagpasok ng airport, diretso na agad, no? Actually, nagpatagal sa atin yung immigration, process. Yeah. Pero parang hindi rin naman super tagal. I wanna say mga 20-25 minutes. Kasama security, mga ganon. Oo. Yeah, normal. Actually, yung isang inaalala natin dito, yung last time kasi, ano yung boarding time natin? Parang dapat 8:15 yung start ng boarding do sa last. Tapos, saktong pagka-order namin dito, sa usual, Ili. 8 a.m. ka na mag-start mag-order, di ba? Oo, kasi nakapila na ako. Ano nangyari, Maddie? Kasi medyo nagtagal din sa check-in and immigration nung time na yon. Tapos nung nakapila na kami dito, biglang nag-announce na final call for boarding na sa flight namin. 15 minutes pa dapat yung time to spare. So nagmadali tayo kumain. Hindi mo naubos, no? Parang inano ko na lang, screen off ko na lang yung ulam para sulit. Tapos maganda dyan, pag sakay natin, same time din naman umalis. Tapos may mga sumunod pa sa atin na nag-board. So far, hindi nangyari ngayon yun. So, nakakain tayo in peace. Yan, naubos na natin. Actually, tagal pa nga, naghanap pa tayo ng lounge tapos puno lahat. So, parang chill ngayon. Oo. Or although mas maaga rin ba tayo dumating? Oo. Kasi nakarating tayo sa airport like mga 4.5 hours before our actual flight. So, sobrang excited. So, anyway, nalusutan natin yun. Ang next, ano yung next?
On behalf of Philippine Airlines, we apologize for the inconvenience the delay has caused you, and thank you for your patience and understanding. Anong nangyari, Maddie? Flattering. Ayun, so nandito na kami sa gate pero na-delay yung boarding natin. Pero hindi ko pa alam kung gaano katagal. Nakahanap kami ng lounge, ang hirap pa naman. Tapos umalis na kami. Tapos pagdating dito, wala pa pala. Dahil daw late dumating yung plane, so ngayon lilinisin pa, mababa pa yung mga passengers and stuff. So, tignan natin gaano katagal. Anong oras na sa'yo? 11:54. Ayan, dapat 11:45 yung boarding natin. So, tignan natin anong oras tayo makakaalis. Yeah. Yeah. Saan ka, Maddie? Update. 12:10 p.m. nag-announce sila na kakarating lang ng plane. So, wala pa pala kanina, no? Oo. And dapat ang actual flight time natin is 12:30. Yeah. Tignan natin. Baka may chance. Ano oras na tayo dadating? I'm not sure. Depende kung ano oras tayo Tignan natin. Baka dinner time na. Jitters! Tapos tulog na agad. Oo nga. Nice. Success. Success award. Ano mo yung row namin? Halata pa. So kaming dalawa lang dito tapos meron kaming naka-reserve na anong tawag dyan? Na Overhead. Overhead bin. Yeah. So ganun pala pag exit row. Mm. Tapos legroom. Show Tito your legroom. Show the legroom. See? Yung sa'yo din, dapat makita nila. Naka-stretch na yung legs mo sa lagay na yan. Oo. So, 1 hour delayed. Yeah, nag-start boarding mga 12:45. Dapat 11:45. Pero at least yung binabangga ako ng bata. At least yung good afternoon, ladies and gentlemen. Ang bilis din ng boarding. Oo, kasi parang konti lang tayo. Hindi man super konti, pero hindi puno yung plane. Yeah, actually, tinan mo yung ito na lahat ng mukha. Parang nagre-ready na eh. Dito nga sa harap natin. Ayun. May mga bakante, no? Mm-mm. So far, bukod dun sa 1 hour delay, wala namang problem sa flight crew and sa ground crew. Oo, Okay naman so pleasant far. naman. Yeah. Good afternoon. Di natin matapos yung thought. And so, okay, ang pleasant ng team, at least yung flight crew. Ano name niya? Joey? Oo. May silipin ko. Anyway, nasa ano pala kami? Sinabi ba natin? Nasa exit row. Exit row. So, ito lang yung condition yan. Well, bukod sa may bayad, kailangan nyo tumulong in case of an emergency. Yan. So, pinag-aaralan namin siya ngayon. Ano next pala nating i-check dito? Food? Attention ground staff, we will be closing the door shortly. All passengers must take their assigned seats with their seatbelts fastened. Hindi ko maalala yung food last time eh. I guess parang hindi naman siya masama. Okay, Pero kung hindi ko maalala, baka hindi rin exceptional. Sorry. Vlog ng vlog. Yan, dito na yung food. Ito rin in-order natin. I think, nung Vietnam trip, no? Nakalimutan ko na in-order pala natin to. Ay, hindi pala in-order. I mean, same lang yung kinain natin doon sa last trip. Oo. Ano yan, Maddie? Parang salad. Hindi, yung main course. Beef with pasta? Yeah, tas ako, makikita nyo ba? Yeah, grilled chicken. Kamusta, Maddie? Okay naman. Malambot yung beef. Hindi ko in-expect. Juicy? Sakto naman. Musta? Okay man siya, masarap. Yeah, actually, malasa siya.
Tay, Mary! We've just landed sa Kuala Lumpur. Yeah, surprise! So, anong gagawin natin? Hindi ko alam yung volume ng boses ko. Sobrang nabingi ako sa plane. Okay naman. Ayan. So, Ganda pala ng puno. nipis pala. Ready? Ready? Wow. Ganda. Wow. Wow. Nice. Saan tayo, Maddie? Ito na tayo sa malapit sa sinestayan natin. Ano nga to? Bukit Bintang. Ang Yeah. ingay. Anyway, para hindi puro aeroplano yung nakita nyo in airport, dito natin bibigay yung thoughts sa flight papunta dito. So, actually overall, okay naman eh. Bukod dun sa delay, ang pinaka naging issue ko lang yung upuan sa plane. Parang medyo masyado siyang narrow for me. Tapos di ko alam kung normal ba yun, pero parang ang baba ng backrest. So, hirap na hirap ako matulog. Parang yun lang naman yung naging issue. Pero nung nag-Vietnam tayo, iba naman yung plane. Ito nga walang TV eh. No? Oo So, nga. depende Ay. sa... Sorry, nagmura. So, depende sa flight, no? I guess kung anong plane. Wait, tingnan, pakita muna natin yung likod, Barry. Sige. Ayan. Since nakatipid tayo sa Vietnam, nag-decide tayo pumunta naman sa medyo mas mahal ng konti. Ayan. Pambawi. Ayun, yung flight going here, okay. Tignan natin yung pauwi. Yeah. Pero mamamasyal muna tayo dito, syempre, para naman hindi sayang yung pamasahe. Okay ba? O ganyan. Or ano tingin? Di ko makatawa sa sarili ko pag ganyan. Ayan. Or okay Yeah. lang. Yan. Ayan. Good morning. Good morning. Ano na to? 4 days ba to? 4 days later? Yeah. So far, wala pang aberya, no? Wala nagbago sa schedule, wala nagbago sa seat assignment. Hinihintay lang natin magbukas yung check-in. Sobrang aga. Nasanay kami sa Manila. Oo nga. Sobrang aga namin dumating. So meron pa tayong... Ano oras na ba? 7:39 ngayon. So, magbubukas pa yung check-in counter at 8:15. Oo. So, kain muna tayo. Ayan. Ano tong restaurant? Noodles. So, Noodles restaurant. Anyway, mukha naman siyang masarap. So, titingnan muna natin. First today ay yung check-in experience dito. So, yun pala yung ginagawa nila, e-travel. Oo. So, tip yon. Pag gawin nyo na nasa hotel pa lang. Akala ko sa Manila pa natin papakita eh. Oo. Check na dito para hindi na ma-hassle pag land. Oo. Nice. Walang pila. Ganun na naman. Una na naman tayo. Sana naman naaga natin nandito sa airport. Oh, selfie mo, hindi ka kasali. So, check-in, success, walang hassle. So far, Ay, ito na. Ay. Good luck. Sana hindi tayo mover. Okay. Like this? Or... Pasok. Wala pa. 16. Gaan. Just 2. Tunaw ko na yung noodles. Wala Ilan? pa siyang weight eh. Ah. 0. Ay, gaan. Gaan. Oh, 19.7. Okay. 30, di ba? Dapat nag-shopping pa tayo. Ay, babalik tayo. Yan, naka-check-in na tayo. Actually, ang saya no, parang for the most part, pag pauwi na tayo, laging maluwag yung check-in, no? Yung Vietnam ba ganon? Hindi ko maalala. Yung ano lang, yung sa immigration lang. Asan nga ba yung immigration? Ayan. Asan? Yan. Yan. After nyan, ang next na i-check na natin, madedelay ba? Yung mga ganyan. And kung kamusta, kung may aberya ba sa plane. So, tignan muna natin kung makakalusot tayo sa immigration. Makahingian tayo ng yearbook dito. Sira yung phone ko. Saan tayo, Maddie? Honorary tayo sa gate kasi malaki kasi itong airport na to, no? So, depende sa gate mo, magbabas ka. Hamleys. Diyan ba tayo? Ah, C1 to... yeah. doon.
May lounge access ba tayo dito? Meron, lahat. Pwede ba tayo mag last minute shopping pa? Ano? Ha? Ano na naman? Wala. Ay, play me daw. Yo. Uy, may Godiva! Ice cream ba yan? O chocolate? Meron, daily devotion. Oh no! Ah, Kaya lang mag-airplane tayo. Okay ka lang. i-risk ba natin? Kaya ng lactate yan? Comment. Kamusta ka ba nung past few days? Parang okay naman. Siguro kung Kamusta naman yung time? paano kung yung dark chocolate? Ay, may milk pa rin yun. Oo. Tingin mo. Update? Ay, ginawa. Lamig dito. Grabe yung bilis ng process dito, no? Pero hindi ko alam kung dahil Monday to day, tapos Maaga. wala namang holiday dito sa Malaysia. I guess. Pero yung steps lang din. Hindi na to part nung walang kinalaman yung PAL dito, no? Kahit yung kunyari, yung sa immigration ba? Hindi. Dumaan tayo immigration eh. Ang bilis ng immigration eh. Oo, kasi walang pila eh. Hindi. Tsaka kahit yung mismong pagdating mo sa counter, walang questions eh. Hindi nga ako kinausap eh. Hindi, I think pag pauwi ka na, Ganun ba yan? parang mas hindi naman sila strict kasi uwi ka na eh. Pero bakit ang tagal natin sa Vietnam? Bagal. Oo. Tapos dito, kahit di ba ang aga nga, so parang wala pa masyadong tao. Pero sobrang daming counter. Oo. Ang daming immigration officer. Ang bilis talaga, pili ka na lang. Meaning ko parang 5 minutes lang yung natin yung check-in and immigration thing. Oo. 10 minutes tops. Tapos yung security, hindi mo na kailangan ilabas yung laptop. Hindi tatanggalin yung sombrero, hindi tatanggalin yung sapatos, sinturon. Kasi bag lang. Yung gadgets pwede mo nang ilusot. Oo. No? Sana maranasan din natin to sa NAIA, no? Oo nga eh. Pati, so far, yung immigration experience natin, laging okay. Pero hindi ko alam for other people, meron pa rin bang ngayon? Oo, offload. Oo, nang walang dahilan. Comment nyo, hindi kami updated eh. Kung Immigration sa NAIA. ako sa NAIA. Paalis pa lang, yeah. Oo, kasi for us, since may laman na yung passport, madali. Tapos lagi tayong dalawa eh. Never tayo umaalis ang mag-isa eh. Yeah, feeling ko mas siya sa mga solo travelers. Oo, lalo kung first time. So, hindi namin alam. Comment nyo na lang. So, naghihintay pa tayo ng boarding. Ang aga pa eh. Meron tayong mga 1.5 hours. Mamili muna tayo siguro. Hindi, mag-ikot lang. Mag-ikot Or muna tayo. Pasalubong, kung meron pa. Sige. Tapos, nakita lang kami. Baka pwede natin balikan yan. Kita niyo ba? Ayun. May binubuong bagong lounge daw dito. Hindi ko alam kung may access tayo dyan, pero kung meron, mukha siyang malaki, no? Baka tingnan natin, baka may magawa tayong content dyan. Kamusta yung chan mo, Mary? So far wala naman, so good deal yung Godiva. Oo, last tour bago umuwi. So, andito na tayo sa Sige. gate. Ito na siya. Wala pang tao kasi medyo kakabukas pa lang niya. Oo. Tapos dito pala mangyayari yung isa-scan, yung ilalabas pa yung laptop. Yung right before boarding. Ay, ano ba yun? Tabing bobo. So, hintayin lang natin yung plane. Pero so far, smooth naman. Yeah. Pagpasok, mabait naman yung staff dito, yung ground crew. No? Although hindi ko alam kung hindi naman yata sila PAL. O PAL din ba sila technically? Actually, hindi ko rin alam. Comment down below. Tapos, so 10:30 na. Boarding in 20 minutes. So, tingnan natin kung on time. Kasi yung papunta dito last time. 1 hour delayed. Oo. So, yun yung next test natin. Nakapag-shopping naman tayo. Habang naghihintay. Very chill. Yeah. Ganda ng shot natin. No? Thumbnail. Yeah. Tignan natin kung makarating tayo sa Manila na hindi sumasakit yung tiyan. Kasi so far, okay naman. And kung makarating tayo sa Manila on time. Yun. Yun yung point ng review. Oo nga. Yung tiyan. By the way lang yung tiyan. Ito ang labo. Congrats! 10:52 AM na. Wala pa yung plane.
Nasaan yung plane? Tulog na si Maddie. So, ganun uli. Tignan natin kung gaano katagal bago dumating yung plane this time. Kung kaya niyang i-beat yung record natin sa Manila na 1 hour. So, ito yung first aberya natin sa return flight. Good job. Update, 11:07. Actually, hindi ko nakita kung anong oras dumating. Pero, nandiyan na yung plane pero hindi pa siya connected. Let's see. Good morning. Sobrang manas ko. Bakit? No, ting sumasakay tayo ng plane eh. Oo nga, may something talaga. Anong nangyari, Barry? And so, nag-board tayo 47 minutes late. Oo, hindi niya natalo yung Manila to Kuala Lumpur na 1 hour. Exactly 1 hour ba? Oo, so slightly faster pero delayed pa rin. Tapos, so far, parang hindi as friendly yung crew today. Ganun ba? Nung sa pag-greet sa entry, okay. Pero yung pag nandito ka na sa loob, hindi naman sila rude or anything. Hindi lang as pleasant. Yung last kasi, di ba, yung naalala mo, saya-saya ni ate, papunta tayo. Pero itong pabalik, hindi masyado. Pero feeling ko dahil nasa-stress sila kasi late dumating yung plane, tapos nagmamadali. Parang minamadali sila. O, i-ready nyo na para makalis na tayo. Parang gano'n. So, ano ba normal sa planes? Ilan dapat yung banyo? Kasi parang dito, 2 lang yung banyo for the entire plane. Wala doon sa unahan. Wala ba? Parang meron. Meron. Iba yun. Pero for business Pang class business. yun. Diba usually meron at least 4 sa economy? Siguro hindi pag budget. Hindi naman budget to eh. Hindi kasi parang feeling ko ibang plane to or ibang klaseng plane kasi nga wala siyang TV, wala siyang screen. So, ayun, ready na lang. Bring diapers na lang siguro. Kasi yung kaka-take off pa lang natin, pumila ako sa banyo eh. At tagal namin. Tapos parang, eto hindi naman kasalanan ng PAL. Pero dito, parang pag pumasok ka na doon sa may gate, wala nang banyo. Hindi ko alam kung pwede. I guess pwede lumabas din natin tinry. Kailangan mo lang duman ulit sa security. Oo, so, ganon. Para sure, umihi na lang kayo ulit. So, tingnan natin kung anong mangyayari hanggang makaland kung may iba pang aberya. Beef salpicao. Hindi ko pa tinatanong. Ngayon lang natin to matatry, no? Ano ba yung last time? Chicken yon. Chicken. Parang matamis eh. Kamusta, Manny? Ano naman? Ay, Okay naman. okay naman. Flavorful. Yeah. Siyempre, not the best beef salpicao kasi airplane food naman to. Although yung chicken na nakain ko papunta dito, nagustuhan ko naman. Masarap naman. By the way, gusto ko ipakita to, product ng friend namin to. Ayan. Anong brand? Basta, product ng friend. Sobrang sarap nito. Kung mahanap nyo to, nasa ano ba yung Kultura? Yung product na yan. Ayun, napin nyo yan sa Kultura. Shoutout, pwede ba natin siya pangalanan? Shoutout kay Beans. Hindi naman siya nanonood nito. What a friend. Okay, so tiwala na lang tayo sa review ni Maddie. Kakainin ko na rin. Kita tayo mamaya. Actually, nag-improve na yung disposition ng flight crew. So confirmed na ano lang sila. Parang nasi-stress nung nagmamadali na parang makaalis. Kasi ngayon, masaya na sila. So, yeah, kain muna. Saan tayo, Mary? Nakarating na tayo. Success. So, lakas na naman ba ng boses ko? Nabingin na naman ako. So, walang aberya naman, no? Sa plane. Okay naman yung food. Okay na yung service. Tulog lang tayo. Oo, okay naman. Actually, yung isa ko lang na medyo, ano ba, reklamo ba to? Tuwing uuwi tayo, napansin ko, hindi kumo-connect ang PAL sa, ano bang tawag doon? Yung parang tulay.
So, kung may mobility issues kayo, medyo haselan yun. Kasi yung baba ng plane, hagdan, kanina may kasabay kaming senior na hirap nagtutungkod siya eh. Inaalalayan siya. Ang taas pa nung stairs. Tapos pagbaba mo, aakyat ka naman sa bus. Tapos pagdating nyo doon sa kung saan na kayo makapasok ng airport, bababa ka uli ng bus. Tapos hirap ka, aakyat ka naman, mag-escalator ka. Tsaka ka palang makakasakay ng wheelchair. So, masyadong hassle. So, kung may mobility issues kayo, hindi namin marirecommend yung PAL. Yeah. No? Pero other than that, base sa experience na to, parang okay naman. Pero twice pa lang tayo sumasakay eh. Tapos twice na delay, tapos may isang change ng schedule. Pero wala namang major issues ngayon. Yeah. Parang, actually, aside from the ingay, yung fact na na-delay lang ng konti yung boarding, parang everything went by smoothly. I just didn't want to say anything during the trip kasi baka ma-jinx ko. Okay. So, ayun. Pero mag-comment din kayo kasi nung first time namin pinost sa community post, sa community natin, yung experience namin dito, may nagsabi, hindi na sila sumasakay kasi laging problema. Tapos di ba may napanood ka, sabi mo na, change angle. Sabi mo na... Si Vice Ganda yata yun eh, nagreklamo. Hindi ko alam yung details, pero basta galit na galit siya sa PAL. Kasi parang, nag-overbook tapos nawala ng upuan yung kasama niya? Parang gano'n? Oo, parang gano'n. So, feeling ko hindi yung naging problema sa Vietnam natin kaya ang daming changes tapos nausog tayo ng upuan. Ngayon kasi, umalis tayo, hindi pa nagbabakasyon yung mga tao tapos umuwi tayo, paalis pa lang kasi ito yung super long weekend. Oo, nasa middle tayo ng holiday umuwi. Oo, so baka kaya smooth kasi konti yung tao. Pero yun nga, kung may experience kayo, comment nyo para mag-gauge natin kung gaano nga ba siya talaga ka-okay. Yeah. Ayun, actually, nakauwi na kami pero lalabas pa lang yung mga Kuala Lumpur vlogs natin. So, abangan nyo yan. By the way, kung pupunta rin kayo ng Kuala Lumpur, nangawit na si Maddie, meron na ring hotels ang Klook and kung gusto nyo rin mag-book ng activities. Paano yun, Maddie? Bagong gising. Check nyo na lang yung code sa baba. Sa pin comment. Para makakuha kayo ng discounts na nag-iiba-iba rin. Nasa pin comment din yung details. Bye-bye. Bye-bye. Pasko na ba lalabas? Hindi pa. Bye-bye.